So, eto na siya. So, i-unbox na natin siya. Para lagyan ko yan ng wallpaper. Yan yung before natin. Book. Storybook. Nagtatalo kami ni Hagrid, guys. Kung ano to. Hello guys, kasalukuyan ako nag-ano guys, nag-upload ng items. Habang nakikinig ako ng music sa YouTube. Tsaka, dumating na pala yung aking ano, taga lang. Dumating na pala yung aking ano, kita yung kilikili ko. Yung aking tripod, yung aking in-order sa Shopee, dumating na. So, eto na siya. So, i-unbox na natin siya para makita ninyo at magamit ko na din. Tsaka yung aking buhok. Teka lang. Sige, ayan. Ha? Balhin. Ayan, guys. Dito lang ako haharap. Teka. Hi, guys! Ayan. So, may ginagawa ko kaya minamadali ko siya. Teka lang. Nahihirapan ako eh. Nahihirapan akong magbukas. So, eto siya. So, through LBC. Kita yung kilikili ko. Buksan ko muna. Ayan guys, kung san-san ko na lang siya inilalagay kasi wala nga akong tripod. Okay, eto siya. Eto, siguro, ito yung tripod. Teka lang. Tapos ito, yung in-order ko, medyas. Uy, may Tupperware. So, naka-Tupperware siya. Yung, ano, ito yung, holder, phone holder. Kaya siguro inilagay yung Tupperware. Wow, in fairness, na-impress naman ako dito san. Ito yung aking bilbil. So, mag-ano muna tayo. So, tic-tac-toe Philippines. Wow, in fairness ha, in fairness. In fairness talaga, na-impress ako. Pero eto, bubuksan na natin. Oops. Talagang ano siya, sealed na sealed. After this, may ano pa, may wow, in fairness ha. Hindi pa tapos yung aking in fairness. Wow, I love it. Wow, ang laki. Ang laki nito guys. Promise, ang laki niya. Kaya pala nakalagay doon XL. Kasi yung mga XL, teka lang. Kasi yung mga XL dun guys, na nabili ko sa Shopee. Ano pala, nabili ko to sa Tic-Tac-Toe. Ayan yung kanyang name. Tic-Tac-Toe. Micro-Toe. Pero yun. Ang mahal nito, nasa mga yung price niya ay nasa mga 300 o 400 ba yung iba. Pero sa kanya sobrang mura. Tingnan nyo guys, so ang laki. Sobrang laki niya. Wow! In fairness, nahiya naman yung phone ko sa liit. Pang ano talaga to guys, pang ano, siguro pang camera talaga na yung ano, pang video na camera. Pero since cellphone na naman yung aking ginagamit, mas gusto ko to kasi para siyang matibay. O ang tibay niya, tignan niyo yung ang tibay. Ito tinatawag na octopus ata to, octopus na ano. Ayan, meron siyang ano. Tapos eto, buksan natin yung isa. Okay, ayan. Bubuksan natin yung isa na in fairness na Tupperware talaga. Wow. Teka, may ano pala, scotch tape. Grabe yung pagkapak niya ha. Parang ayaw magpabukas. So, eto, extra lang to guys. Para lang umabot ako sa 250. You know, 300 pala. Kaya kumuha ako nito. Medyas. So, eto magagamit ko pa din to. Alam naman ako. So, ayan. Nabukasan na yung ano. Eto yung cellphone holder. Wow, in fairness naman na. In fairness. Meron pa siyang ganito. O, tingnan nyo guys. O. So, ipapasok ko to dito. Teka naman, bakit hindi magkasya? Ang laki. Teka. Pang ano pala to? Pang ano siguro, yung pang digital camera talaga. Syunga lang, syunga. Syunga lang guys, sorry naman. Eto pala. So, ayan. Oh, in fairness ha. Naging na-impress ako.
So, ayan. Tada! So, gagamitin natin to. Muna sa yung itsura. Huwag nyo nang pansinin yung background, guys, ha? Dahil, alam nyo naman na marami akong ginagawa. Kaya, yan. Ang ganda. Super. I love it. So, yan yung itsura niya, guys. Ayan. So, octopus. Nag-haul ako ng konti para doon. Para mabuksan ko rin. Kasi excited din ako. Pero tatapusin ko muna yung aking ginagawa. Hindi pa ako tapos. Kikinig lang ako ng music kasi kayo na tinaantok na ako, guys. Buti na lang dumating na to. And maya-maya na nga, paparating na si Papa, pauwi siya nga. Mga 3 siya uuwi dahil Wednesday today at hindi siya nakapag-day off. Kaya, maaga siya uuwi. So, yun. Tapos yung makalat ko, guys. Huwag nyo nang pasin, okay? So, si Hagrid andoon lang, nanonood siya ng YouTube. Kasi nga may ginagawa ako. So, yun. Hooray! Hooray! You have hooray! What shall we hooray? Hooray! Hooray! Susensya na sa buko. Actually, kakagising lang. Kakagising lang namin. Ngayon lang ako nakapag-vlog, guys. Tingnan yung haggard ng face ko. Alam nyo, ang dami ko pang gagawin. Grabe, sobrang stress ngayong week. Yun, sobrang stress, guys. Ngayon na week. So, dami kong gagawin. Tapos kanina, chika ko na lang sa iyo mamaya, guys, ha. Kasi itong isa umiiyak na. So, ito yung nabili namin kanina, guys, sa National Bookstore. Pinilan ko si Hagrid ng book, storybook, at saka ito tawag dito, shapes, flashcards. Ayan. Tingnan natin. Open natin. Nabi. Open natin ang yung laman. Sige, open. Open. So, ito yung book na nabili namin. Ano lang to, guys? 55. Ay, basa. Ito lang, basa. Basa. Basa siya, eh. So, dahil favorite niya kasi yung mga animals, kaya animals yung pinili ko. Ayan. 55 lang. Yan, excited siya. So, ayan. Cute, diba? Tapos ito, hindi niya mabuksan. Help na si mama. Okay. Yay! Open. Uy, careful. Yay! So, ito yung laman niya. Ayan. Ano to eh, meron tong mga ganito, heart. So, merong shape dito na ayan, heart, may shape. Tapos yung color. Para mas ma-master niya yung yung mga shape. Mga shape at saka colors. Ayan, cute. Cutie patootie. Tapos pala, guys, yun nga, kanina, medyo na-busy ako. Kasi ang dami kong labahin, ang dami kong mga ginawa. Sobrang dami talaga. Tapos, teka. So, yun. Ang dami kong ginawa, guys. Hindi pa ako nakapaglaba kasi kanina nagpa-check up ako. Napapansin niyo yung aking boses. Medyo, na siya. Kasi medyo matagal na yung ubo ko. So, sabi ng doctor kanina,
meron talagang phlegm. So, yun. Kailangan na siya ng antibiotic. Hindi na siya pwede sa mga over-the-counter na mga gamot. Hindi na pwede yung mga ganun. Kaya, yun. Medyo mahal lang kasi yung gamot kasi ano talaga siya. Kasi antibiotic siya. Medyo mahal. Kaya naghanap ako dun sa The Generics Pharmacy. Kasi may 50 plus. Ganun. Pero naubos na rin yung stocks nila. Pero yun. Sana ma-okay na. Tapos wala akong upload guys. Magdo 2 days na wala akong upload kasi medyo 2 days na rin walang internet, as in kahit telephone wala. Naiinis na nga ako kasi galing ako kahapon doon, nag-complain ako, pero hanggang ngayon wala pa rin akong connection. So parati ako nagpapa-load dahil sa aking mga orders, kailangan ko magpa-load. Kaya yun. So yun lang guys, update lang ako. Nagtatalo kami ni Hagrid guys kung ano to. Alam niyo ba kung ano to? Hindi ko maano kung ano yung... Actually, first time ko maano kung ano to cuboid. Hindi ko alam kung ano to guys. Kasi mayroon ng cube dito eh. Nasaan yung cube eh? Nasaan yung cube? Yung cube. Where's the cube? Meron yung cube eh. Nasaan na yun? Wala na yung cube. Ito yung cube, o, diba? Cube. Ito naman, hindi ko alam kung ano to. Cuboid. Hindi ko alam kung ano to. Pinagtatalo na namin ni Hagrid kung ano to. Sila kuyo. Ha? Sila kuyo, boy. Cuboid. Sila.